kaya ng ating po mga kasama po natin ngayon. Pero sabi po siya naman po sa parang commitment. Kaya po sa mga kapunta, pero napasalamat po sa sitwasyon ng hindi po natin sa kanila. Ang Barangay Mapulalupa Life Youth Center PMLLC sa pamumuno ng ating kagawad Emil Delgado at Presidente of PMLLC Ms. Gray Andanalta at sa kanya pong mga opisyales sa Junior Chamber International Valenzuela sa pamumuno ng ating Presidente Pres Martin Aquino. Pres, makapagpapalala yung mga kasama natin. Magandang hapon po. So ako po si Pres Carmi, 2026 President of JCI Valenzuela po. So kasama po namin ang aming EVP, si Mike Carrion, and aming pong VP for External Affairs, si Ronnie Reyes po. Aming Director for Communication, si Matt Santos. Then ang aming pong Local Skills Development Director, Hello po. NSBD Grace. Then we have two new baby JCs na tawagin po namin. So this is their first project. Si Lay po ang aming baby JC. Then si Charles po ang sa ating moderator and baby JC lang din po namin. So this is their first initiative o first project po kung tawagin sa JCI Valenzuela. So yun po. Para sa Mother's Day. At birthday. Happy birthday! So, bukod po doon, kasama po natin dapat ang aming pong Teso Valenzuela, which is yung Public Employment Service Office. Sana po makakabot po siya. Patungumunan po natin po Team Miss Kofi Osea. And then our Philippine Chamber of Commerce and Industry, Valenzuela, sa pamumunan natin pasipag na Presidente. Lagi po namin nakakasama, walang palya, walang accent. Maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy at pagsuporta sa mga programa ng Dalayang Palakasin ng Kabuhayan, Kakayahan at Kumpiyansa ng ating komunidad. So, bali po sa ngayong araw po na ito, parang ganito po yung magiging takbo po ng ating diskusyon. So, marami po mga nakahandang segments kung tawagin. Tapos kung saan maaari po natin, or hindi po maaari, maririnig po natin yung mga kwento, karanasan, at iba't iba pong kaalaman ng ating mga nanay dito sa ating komunidad pagdating po sa pananahe. So, ayun po. So, hindi lamang po ito simpleng sharing. Layunin din natin na palakasin ang kumpiyansa, inspirasyon, at pangarap po ng bawat isa. I-acknowledge ko din po yung nag-serve po ng script natin ngayon. Baby Charles. Baby Charles. Baby Casey Charles. So, ang ating first segment ay tatawagin po natin yung Spotlight Nanay. Sa segment na ito, maririnig natin ang mga personal na kwento ng ilan sa ating mga kasama patungkol sa kanilang journey sa daan sa matagumpay na organisasyon sa larangan ng livelihood po. So, tayo po ay magsimula sa ating, syempre, sa ating PMLLC. Isimulan natin para kayo po na Committee Chairman, Kagawad Emil Delgado. So, para magsimula ang ating pong talakayan. First question po, Kagawad Emil, paano po nagsimula or paano po ibabahagi ang BMLLC at ano po yung mga nag-undyok sa inyo upang ito po ay masimulan? Sasama ko sa inyo sa video. Diba? Kita ba? Malakayan. Isa ko yun. Isa ko sa Yan. Again, ano yung question? Ano po, paano nyo pa maibabahagi kung paano po tayo nagsimula at nagkaroon po tayo ng BMLLC po sa Barangay Mapulalupa? Okay, parang question ng Miss Universe. Napakaganda na sagot. So, una sa lahat, maraming salamat po kayo. Ang Learning Love, ang PCCI na lag po natin. At syempre po ang JCI na siya nagtinignan para maabot din natin kung ano meron din tayo ngayon. So, una sa lahat, pabalikan ko po kung paano na po ito ay tandang-tanda ko pa, January 12, 2024, ginather po natin yung lahat ng mga kababaihan sa mga COA, sa mga organization, tinapo natin yung may livelihood. Kung tinanong po sila, ano ba yung livelihood na gusto niyo dahil bilang kagawad, binigay po sa akin, pinagkatiwala po ng housing yung livelihood committee. So, kaya po ang ginawa ko, hindi ako nag-isip ko ano yung gusto ko. Isip ko, ano ang gusto nila. Kasi sila yung makikinabang, kaya po nung nag-come up, to make story short, 1 year po ang
nabuo po namin yung grupo ng mga kababaihan, lalo na po itong mga magagandang na dito ngayon. At bakit po sila nagtuloy-tuloy? Kasi po maganda yung ugnayan po natin sa ating government, sa national po. Yung mga kababaihan po na natakpo natin na gustong manahin ay nabigyan po ng pagkakataon na sila din yung beneficiaries ng DSWD SLP. Yung SLP po, yun yung Sustainable Livelihood Project ng ating putihing Secretary Rex Gatchalian. Nung sinabi niya na, kasi tinanong ako ano yung committee ko, sabi ko livelihood, sabi niya, sige, sulat ka sa akin. So, during the time na nag-meeting po kami ni Sec Rex, hindi ko na po kagad pinatagal. Sumulat po ako sa kanya. Nasa DSWD. Pero, 6 months po ang naging period po bago na ibigay yung almost 1 million. Doon po sa mga beneficiaries po natin. At sila po isa sa mga nabigyan ng 15K. So, yung po, hindi 15K lang. 15K, pero kasi ang binigay ko noon almost 100 na mga tao, na good beneficiaries. Pero hindi po lahat ng binigay ko ay pumasa. Kasi yung iba po ay may mga may qualification po sila para pumasa doon. So, ang pumasa po ay nasa 6. So, sila po yung kasama doon na kasama po namin ngayon dito sa livelihood. May yung kanilang SLP, Sustainable Livelihood Program na may 15K. Sila po yung talagang nagpatuloy. Nagpatuloy po sila. Tapos po kung bakit meron kaming hub ngayon, dahil po kay Mayora. Maraming salamat Mayora. Dahil kasi, nung nagpatawag po ng meeting ang City Hall, through Debbie po, kay Mayora, sabi niya, mahilig ako magkwento nagkwento po ako kay Mayora na kailangan po namin ng puhunan para pambili ng kailangan. Hindi po kami bumilang ng buwan. Week lang po. Na nagpunta po siya dito, February 13, may dala po siyang ampaw. Kasama po stock ng Ledico. Nagbigay po kagad, kaya gusto namin umiyak po sa tuwa nagbigay po kagad ng 100,000. So yung 100,000 na po yun, kaagad po binili namin ng rolyo-rolyo tela. Kaya ito po yung mga pera na kung saan ay ginamit po namin lahat. Kaya sabi ko po, after a month po na naibigay ni Mayora yung pera, isang buwan po, nag-open po ako dito ng showroom. Kasi hindi na po kasya doon sa hub. Kaya sabi ko, very cooperative naman si Cap Mark Santiago. Sabi ko, Cap, pwede bang mahilig ko sa kwarto dito? So, binigay naman ni Cap Mark Santiago yung kwarto ito. Kaya nagsimula na po kami na magkaroon ng display dito. At yun po, nagtuloy-tuloy dahil marami pong sumusuporta. Hindi lang po ang DSWD, una po ang DSWD, ang DTI po is DTI. Ang DOST po, napakalaking tulong po ng DOST. Actually po, nagbigay po siya ng 400,000 worth of equipment. So, binili po namin ito ng heat press, subdivision printer, bottom roller. Ma'am, ano po yung babalik namin? Kasi ang laki-laki po Pero yung sabli nyo? Pero hindi po namin nagamit yan. Kasi napakalaki. Bumili po kami ng sabli na ulit. Alam mo na, DOST. Hindi, alam naman ang DOST na. Bumili kami na. Alam naman ni Ma'am Jonah yun. Alam ni Ma'am Jonah, diba? Makikita ni Ma'am Jonah. So, thankful po kami dahil after po nung, kasi nga po, sober kami, pero hindi lahat marunong manahe. Tama? Hindi lahat marunong. Ang dalawa lang po ay marunong manahe. Saan ba yun? So, kaya po, nung nag-request po ako ng 1 week enhancement yung training sa pananahe, libre po yun. Thank you DOST. Na-provide po nila yung 1 week na nakagraduate po kami labing lima. So, mula po doon sa nakagraduate na labing lima, kahit papaano po sila na po ngayon yung nananahe sa hub. At ang kagandahan po doon, after po nung training, pinupuan po kami ni DOST. Hindi po ako napingi, pero sabi niya, kagawad, ano ka na kailangan mo? Napakababait po talaga yung mga collaboration. Sabi niya, ano ba yung kailangan mo? At table, usap po kami. Kailangan mo ng ganito. Yun nga po, ito na. Bottom roller, bottom sew, heat press, tsaka yung
printer, di ba? So, yun po, marami po yung bagay na naibigay po sa amin at ginagamit na po namin. So, dahil may button molar po kami at saka button saw, sabi ni Ma'am PCCI, si Ma'am Gemma, nung ano namin, gumagamit ka ba kagawad nung botones? Kaya po, sabi ko, opo, basta may button molar kami at saka button saw eh. Kaya salamat po sa PCCI through Congressman. Through President Gemma Ong, na binigyan po kami ng 76 kilos na fabrics. Ay, ito na po siya. Na-ibenta na po namin ng Apple sa Federal Membership Meeting ng PCCI. Naka 5,150 po kami, thank you ma'am. So, yung naibigay po ng PCCI na tulong, ito po siya. Kaya po, thank you din po kay Ma'am Heidi na Mendoza na pinanggalingan po ng tela. So, yun. So, napaka-thankful po namin dahil babalik ako doon sa unang. Ang una po nakipag-collab sa amin, si PCCI. Si JCI. Kasi po, noon nga po nag-hesitant pa ako doon, di ba, kung tatanggapin namin o hindi. Kasi parang hindi ko alam kung paano makikipag-MOA. Di ba MOA, sabi mo, nung duwala po si Sir Mike. Pero nung nakita ko po, yung pala yung stepping stone namin para makilala kami. From scrap to craft, yung pala yung hinahanap ng city rin. From scrap to craft. Nung nalaman po nila, di ba, medyo dumami na po yung order namin. Kaya nung natapos na yung order ng ACI, gumawa na rin kami. Pero sorry, hindi na namin tinanggal yung etiketa nyo. Oo, yung etiketa ninyo. Kasi parang brand name, no? Na may bibenta natin na through JCI, nagawa po namin ito. Yung pala, may pinanggalingan. So, sa Learning Lab, maraming salamat. We learned a lot, no, from JCI. So, nag-continue po yun, yung product po na yun. Tapos po, talaga na-sustain dahil through JCI, nung nag-GNN po sila nag-induction, di ba? Doon po nakilala PCCI. Through Helen PDC. Alam ko yung hit. Minsan natatawag ko siya Ma'am Helen eh. Kasi po, si Ma'am Helen po kasi yung talagang approachable talaga. Parang si Ma'am si Ma'am Chema. Kahit po sila mayayaman, madali po sila abutin. Ganun din kami kita nung una eh. Mayabang lang. I mean kay Ma'am Yoli sa kay Ma'am Helen. Nung napalit po si Ma'am Helen, nagtatawag po natin siya Ma'am Yoli. So yun kaya, yung kung paano nagsimula at nagtuloy-tuloy, utang na loob namin sa lahat ng mga yung collaborator po namin. So, unahin ko po yung GCI. Pero una nga nagpalit sa amin ng makina ay ang Dole, through Councilor Chiqui, through Solo Perez. Gustong-gustong po siya. Yung po yung pinagsimulan. Tapos kung tinanong ko po dito sa hub, hindi ko na po ipukwento yun. Pero, sabi ko nga, kapag may kaprilan ka, ipaglaban mo. So yun po. Tapos, through JCI, nakilala ko si PCCI, ang DOST, at lalo na po, nakilala ko din po yung binibigay po ng mga seminar sa atin, si Ma'am Mary, Yes. si DTI po. Ang dami pong ino-offer na training. So, kailangan po namin kasi yung express training, di ba? Pero ang napakalaking tulong po sa amin yung training po na binigay ng PCCI na hosting and pricing. So, doon po, nagtuloy-tuloy na po at syempre, without the help of Barangay Council, kahit ano po yung gusto kong gawin, hindi ko magagawa. Kaya, yun po yung sinimulan at ipinagpapatuloy po namin sa ngayon dahil sa maraming collaborators na katulad po ninyo. So, sa ngayon nga, yung blessed and grateful ay po namin tanggalin yan. Kasi we are so blessed and grateful dahil merong katulad po. So, thank you. Thank you po, Kagawad Nene. So, sunod po, natin talakayan or kausapin naman po ang ating presidente from PMLC na si Ms. Gay Ann Garanta. Gay Ann, pusin kong pakilala po yung mga sa mga Sige po.
Hi, hello po. Really nice to meet you. Hello. Alay po tayo ngayon sa Facebook Live. Pasensya na po, nakalive po tayo. Mga nakalive po yan. Sige lang, sige yan. President po ng Brother Magandang Oh, may angel. officers po namin, Secretary ng Baltasar po, PIO Mary Antanaw, Ano po yung usual assignment po? si Sec po tsaka si PIO, sila po yung nag-inventory sa taas. Sa yung mga product na nagawa na doon, yung inventory nila bago ibababa dito. Then pag dito na, quickly, may si inventory sila yung may assignments. Tapos si Ma'am Dalaran, siya talaga yung key factor namin, kaya kami natutulungan namin. Siya yung trainer namin, siya yung nagturo ng lahat kung paano walang makakabuo ng product. Si Press Linda, siya naman sa finances, kung wala siya pala sa siya yung nag-aasikaso ng tapos si Ed, siya naman yung maintenance namin. Kapag may mga nasisirang makina, siya yung gumagawa. Tapos si Matet, siya yung sa marketing namin. Siya yung nagpo-post sa Facebook, yung mga product namin. Nag-sharing na din kayo na Nag-try na namin. Tapos si Vice Doctor, siya po yung purchaser po namin kapag po meron po kami mga gun orders. Siya yung pumupunta sa Divisoria, siya yung maraming kakilala ng stores. Si Vice yung wala. Wala kami yung isa po namin, yung pinakabata po namin, yung auditor po process. Siya po yung nag-audit po ng mga kung paano kami napakoste. So, Ako si Jasmine sa ngayon nasa nag-e-enjoy po natin sa Thank you, Ms. Leila. So, ang first question po is paano po nyo naisipan na sumali sa ganito sa mga scholarships sa BNLC nagpudyok po sa inyo para po nung time na yun, parang si Mandun, siya yung president ng Solo Fair. Nung time na yun, kulang na lang ng isa para maipasa na na yung kasal. Tapos pinatawagan niya ako sa kapal ko. naalala mo yun, gumawa kami ng proposal po kasi kailangan po may certain numbers of members. Ay, kulang ng isa. Kasi sakto yung beneficiaries. Gusto ko talagang matutong manali kasi nakikita ko kasi yung bilang solo fair, nakikita ng mga trabaho ng 8-12 hours. Hindi ko maiwan yung mga anak ko, especially meron akong anak na nagdadamputan. So, pag matuto ko manali, pwede na akong mag-repair na part-time sa bahay lang. Kaya, inano ko yung sasali ako. Kaya, nung pinapuntakan ng birthday, ang maganda ko. Pero, sumunod, nawala naman kami ng pag-asa kasi biglang siya nag-overshow. Opo, kasi biglang, syempre nagkaroon ng pagbabago. Tapos, thankful po kami talaga nagkagawad. Natawag niya po kami. Nung una, ayoko na nga sana ng tulog. Kasi sabi ko, parang naman nila. Pero kung sinabi ni Alfred, nagawad na may magtuturo na sa inyo kasi wala naman po kami alam talaga sa panalagi sa mga sinabi na meron kong hindi na magtuturo. Yun po, nag-train kami na kasi nga, yun yung nakita ko para kahit pa paano may kita kasi ang kita ko yung solo pero nag-represent. So, naging extra ito sa talaga ng mga solo kasi yung mga estudyante parang flexible siya sa amin kasi after namin gawain namin sa bahay. Pupunta na kami sa hap. Tapos hap na uwi na ulit. Tapos kumain ko yan. Madagdag nila. Stress reliever namin po na lang. Pag nakakapunuhan yung product or pain siya sa amin. Pag may mga katulad na namin, tuwa sila ng hindi ko sila sa life namin. More ano sa amin, pride namin. Fulfilling siya sa amin. Yes. Kaya bilang mga, yung mga po, bilang solo parents, natutuwa sila sa amin. Kasi sabi nila, parang ang life ng family, hindi lang ang solo parent na kasi na-enjoy po namin yung ginagawa ko. Saka nakakatuwa po ito kung sino po yung umpisa na nakita po natin na kasama sa TMLC. Kayo pa rin po yung kasama na nakikita po. Hindi sa neighbors talaga. Tuloy-tuloy po talaga sa mga ginagawa po. So, hindi po sa inyo kung ano po yung
bagay yung experience na hindi nyo po makakalimutan na kayo po ay napabilang sa PNLSC? At gaano po sa tingin nyo po ito nakatulong sa inyo po? Si Mama Hel, si Mama no, si Mama Lara. Ma'am Lara daw po. Kasi dahil wala kang kasama. Ano po yung bagay or experience na hindi nyo po makakalimutan na sa pagiging bahagi po ng PNLSC? At paano po ito sa tingin nyo nakatulong po sa inyo? Hindi ako nakaalis sa pinigan mo na Sa house. dati po kasi kayo kilala ko sa ligawan niya. Hindi makita po ako sa pag-atulong sa namin. Wala siyang allowance sa kanila. Hindi na sila nag-iwakon sa trailer nila po. Ito yung mga kalimutan na price. Parang in-revenge sa pagkatulungan. So siya po yung parang caretaker. Kaya siya po ako. Yung sino pa po kumukuha po ko, Para sa So, Miss Lea, sa inyo pong mga kasamahan po, kailan po ba kayo pwede bigyan ng pagkakataon ng mga pagsalita para share yung kind of success story? Kasi po kayo nakakaalam po. Kasi siya yung pinakamarami na content sa SBS and bigyan sa kanila. Parang sila yung dalawa yung Binobongga. bongga yung kanila sa SFB at marami ko na produce na kanila. Marami silang series kahapon. Weekend na yung araw ko. Bigyan sila ng PIO na. Unang kuha siya yung first time namin dito. Bali, saan po ako nun eh, sa livelihood ng nagkasukat. Ano namin yung sa akma. So, nag-explain ko ikagawa kung sinusulit namin doon ng Taoba, sa akma, na members po ng livelihood. So, tatlo po kami nun na kasama sa livelihood, sa FRTC akma. So, bali, kasama po ako rin sa napasinag sa pamilyan ni secretary na pagkakasyagan, dito. Bali, po, yung ko na-discuss kung reimbursement. Kami ay nasa-dito po kami. Bili po kami ang mga tela. Kaya ang yung pumunta na sinunod. Pero nung una po talaga, ayaw talagang manahit. Ayaw talaga. Bago po kayo manahin, ano po yung pinagkakabalan? Meron po yung thinking. Yung ano lang, sa bahay lang ako. Kaya lang, yun nga nung nalibigyan kami ng 15K, pinili namin yung tela, pinagtigaan kami ni Ma'am Tilda na mawalong. At minsan nga, ako yung matagal na bago pa. May gano'n na yun. Kasi may time na pinali, alam mo na, pagka nakalipat mo lang, pinagagalitan ako. Pero okay naman kasi nga, natututo ka eh. Then, malaking bagay din sa akin kasi nga, pagka dito ako sa Manang, kami, sa yung camp, diba? Pag nasa bahay naman ko, yung feeling ko naman na atikato. Pagka, kahit saan pwede naman. Meron pa kasi yung pinag-aaral na anak. So, doon yung isang anak ko, graduate na. So, malaking bagay. Saka, ang isa pa, parang meron ko na po. Parang sige na namin dito. Opo. Medyo, minsan siguro, wala na silang maalit yung meron sa kasi grupo yun. Pero may task na Hindi ko masaya pag wala na oo. Nakatakot doon. Okay tayo. Kung sino pa yung dati magkakaroon